Hotel, the head of a very important government agency, the Philippine Charity Sweepstakes Office. We may not know this, but PCSO is a 90-year-old institution. Ibig sabihin po, sa marami ng dekada, ito ay isang baluarte ng pamahalaan ng Republika ng Pilipinas. At ano po ang kanyang mandato? The mandate of the Philippine Charity Sweepstakes Office, as it declares in its own website, is this. It is the principal government agency for raising and providing funds for health programs, medical assistance and services, and charities of national character. At alam naman po natin kung gaano kabigat itong suliranin natin tungkol sa kalusugan at sa pagpapairal ng kalusugan sa buong kapuluan sa lahat ng sektor ng ating lipunan. At dito sa responsibilidad na ito ay nakasalalay ang mandato ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Kaya yun po ang ating alalahanin kapag tinalakay na natin yung iba't ibang mga usapin patungkol sa PCSO. Senator Joey? Ang unang katanungan, dahil nga ito ay may edad na, pero mas may edad ang Manila Hotel. Sa PCSO, ang Manila Hotel 112, pero ang PCSO ay 90 years old. Hindi ko nabanggit kanina, Sani, just to make a light presentation of our resource person. Siya music, a music person. Sa Conservatory of Music, music ang kanyang background, no? Naging musical director ng El Seray at spokesperson ng El Seray for a long time. Hindi natin hihingan ng kanta ngayon ito. si Mel, si General Manager Mel Robles. Ang unang katanungan ay kaganong kadami, halimbawa, in 2023, kaganong kadami ang natulungan ng PCSO? Kasi ito nga ang sa batas na binanggit mo, nasa batas yun Republic Act 1139, I think that's the current law. This was amended by PD and Batas Pambansa 42. Halimbawa lang, sa 2023, kaganong bilang ng Pilipino ang natulungan ng PCSO? Good morning, everybody. Before I answer that, bago po sagutin, kami lang, ang PCSO is the only government agency tasked, mandated to do charity. Yan po ang uniqueness namin. Kailangan namin mag-engage sa kawang-gawa. Why am I saying this? Kasi paggaling sa pandemic, when I came, ang budget po namin is less than $1 billion. Less than $1 billion po, samantalang 30% of the gross should go to charity. So if you're making, like for example, we did 61 billion, then you probably have theoretically 18 billion without all the other earmarking. Okay, going back, we helped almost 300,000 people last year, individuals, no? Not to mention yung institutional partnerships namin. We have foundations that we support them, give money. Hospitals, we give them equipment. Plus, nakikita nyo naman, I think this is what everybody wants, is sa LGU especially, yung ambulances, o kung tawagin ng patient transport vehicles, no? Yan po ang nakita natin yung gamit niyan during pandemic. Lahat ho halos ng LGUs are mobilizing anything that moves. Yung pinsan nga ho, tricycle na lang ho just to ferry them to the hospital, no? Kaya yun naman, which I will say then, more than 300,000 beneficiaries, we intend to hopefully double this, almost. This is my directive because of the
2 billion, almost 2 billion for 2023 budget. We are now going to near 3.8 billion for charity. So I told my people, expand the base. Kasi we really reduced because of the scarcity ng budget, medyo bumaba po talaga. I remember, nung hindi pa ho ako, wala pa ako sa PCSO, I didn't even dream of being PCSO. Wipe out po ang hospitalization. Wipe out, kayang lumaban ng wipe out ng PCSO, but unfortunately, we cannot do it anymore. Yung lola ng wife ko went to PCSO with 800,000, binayaran po ng PCSO 500,000. Walk-in. Ganun po ka-angas, katikas, no? Na they can really give out. Wala pa naman kasi taxes nung araw na ganyan, no? So, but we were hampered, but be that as it may, no? We're already giving the, universal healthcare, 40% of our charity goes there. My instruction is to broaden the base. And then if we have a change, structural or that's when we increase now the benefits, no? So we go as low, well, the lowest mga 5,000 po ang nahihingi dyan. We apologize kasi yun na po ang kaya. Kaya yung iba pumila na ng matagal, but you'll get 5,000 kung hindi naman mabigat yung ang pangangailangan. Dati po, it's more than that. Wala na rin kami moral assistance kasi medyo nagkaroon din ng problema doon. So, what can they get? Medical assistance, number one. Medical assistance, yan po ang primary namin. Of course, we have the centers, PCL centers, o yung tawagin ko pong Melasakit Center. Kasi ginawa na raw politika, sabi ko, kasi gawin na ating Melasakit Center. No. But that's kidding aside, we have these centers in hospitals. Marami ho kaming agencies dyan. Andyan yung PhilHealth, andyan ang social welfare, SWD, andyan po yung mga congressmen, and then PCSO. At least 4 agencies are helping pag may nalapitan kayo dyan. Yung po lahat, hindi ho binadgetan yung mga centers na yan. Yeah, we are funding that with our manpower. But at least pagpunta ng tao ron, makakakuha na siya ng mga ayuda sa different agencies na nandoon. So kami po ang huli. Sagot po namin ang huli. Yan po ang role namin. Nag-raise ng funds ang PCSO at saka nagpo-provide ng mga kawang gawa out of the funds that are raised. At ito ay sa pamamagitan ng mga sweepstakes, races, lotteries, ano-ano pa ho itong mga fundraising schemes na ginagawa ng PCSO? That's the first question. Number 2, in 2023, magkano po ang na-raise ng PCSO out of these fundraising projects na ito? And number 3, lahat ba ito ay napupunta sa kawang gawa na pinangangasiwaan mismo ng PCSO o meron pa kayong hinahatian ng mga institusyon katulad nung nabanggit nyo, Universal Healthcare Program. Meron pa yung Philippine Sports Commission para maunawaan ng ating mga kaibigan sa media na kahit na malaki ang nare-raise na pera, pero yung diretsong pangkawang gawa na pinangangasiwaan ng PCSO ay magkano na lang yung natitira? Ilang percentage na lang ang natitira? Pakipaliwanag nyo nga po. To begin with, wala na pong sweepstakes. Panahon po natin yun. Sorry. Yun po nasa batas kasi, sweepstakes. Yun po ang loto. Yung hard copy po yun. And then, ang just for everybody, yung sweepstakes kasi yung parang winner take all yan. You sweep it, all the stakes. Yeah. Yan. So now, ang fundraising natin basically is from the lotto. Nakikita po natin yun, yung mga jackpot lotos, mga 642, 645, 649, ganyan po. For last year, including STL, yung small town lottery po, yan po yung mga, they do their own draw on every province. No? It is primarily actually to counter yung the illegal numbers before. That is what I learned from the history ng game. It was actually a reaction, and which is, I think, is also very good. No? For last year, we targeted 57 billion for our gross sales, and we realized 61 billion. From a target of 57, we realized 61 billion.
So apart from hitting the target, we also increased it. And ang revenue sharing would normally be 30% for charity, 15% for OPEX, and ano po, yung 55 para sa prize fund. No? Meron din po tayong mga buwis, no, doc stamps. 20 pesos, 20% po yun sa taya. Sabi ko hindi ka pa nananalo, buwis na. Pero hindi po yung binabayaran ng mananaya. Ang nagbabayad po niyan ay yung charity fund po ng PCSO. Now, kung last year, mga almost 2 billion ng charity, paano po namin nagawang almost 4 billion, 3.8? We did a little financial engineering na hindi po lahat ng buwis ay kukunin sa charity. So, pinag-contribute namin yung operating fund ng 10% and yung prize fund, bayad ka rin para sa buwis. So, lumuwag yung pondo ng charity. Ayan po ang dahilan. Kaya kaya namin talaga magbigay ng mga ambulansya for this year po. Lahat po ng munisipyo sa buong Pilipinas, ito po ay hindi pa nagagawa. Sabi ko ito po yung flagship namin under the Bagong Pilipinas, 100% of all municipalities makakakuha ho ng ambulansya. At yung mga island naman, we're looking at sea ambulances po. Kasi hindi naman practical din kung island, di sila rin. So we're trying to look for the terms of reference nun. Basta, bawat munisipyo po magkakaroon po ng isang ambulansya. This is for this year. At after 2025 po, before the end of the term of the President, President Bongbong Marcos, we intend to have another round. No? Kasi kailangan talaga nila yan. Wala hong makukunan. And again, ang keyword dito, 100%, wala po tayong itatangi. Lahat po bibigyan natin. Ganyan po napupunta yan. At going back sa mga earmarkings, no, yung mga binibigyan po ng tulong galing sa charity fund ay number one, universal healthcare. 40% kagad po nun. And then we have the Commission on Higher Education, Dangerous Drugs Board. Ito po yung malaki. Boy Scout, Girl Scout, pati dati yung Cooperative Development Authority, and a host of others po na tinutulungan po ng PCSO. Some others, hindi na nga ako of national, charity of national character, pero ganun po yung batas Kaya nga po, kahit na pigil kami, hampered kami ng mga ganitong mandatory contributions, nag-coin po kami ng slogan. Yung po, ang PCSO ay hindi umuurong sa pagtulong. Kasi po, laging nagtatanong sa akin yung mga tao, pwede ba kami makahingi ng tulong? Sabi ko, hindi ba yun ang trabaho namin? Di ba? Ang sasabihin ko, hindi. So, sabi ko nga, despite the mga earmarkings or limitations ng access namin sa sarili naming pondo, by the way, this is not appropriated by government, also generated lahat ito. Sabi ko all other revenue-generating agencies, at least yung MOO nila galing sa gobyerno Ito, BIR, ito, Customs, ito, LTO, lahat ito nag-raise ng pondo sa gobyerno. Pero kami, despite yun, kaya last year, I think we paid 15 billion to the coffers. Nag-contribute po kami, galing po sa buwis na generate. Pero despite that, hindi po kami subsidized ng kahit na from the national government. It's just to let you know na bukod po sa pagkagawa ng kawang gawa, kami po ay tumutulong pa sa national coffers. Isang follow-up lang, and then Sunny, I know you have a series of questions to ask. So 30% of your gross receipts, yung lahat ng mga fundraising, say 61 billion last year. Well, congratulations, from 57, naging 61. Yun lang ang target nyo, 57. Nadagdagan nyo pa ng 4 billion. But 30% of that, yun talagang charity. 15% yung operating expenses nyo. And then 55% ay para sa yung prize fund or the prize money. Yung mga napapanalunan, doon kinukuha, yung 51%. 55%. Yung sa 30%, hindi naman yun lahat na diretsong
pangkawang gawa ng PCSO. Meron pang pumupunta sa universal healthcare. Dapat naunawaan ng mga taong bayan yon, no, na hindi kayo lahat ang gumagamit, ang nag-administer no, entire 30% of the gross receipts. So magkano lang natitira talaga sa out of the 30%, no, na for charity, which is all inclusive na, magkano lang talaga natitira sa PCSO for its own, for the direct charity work that it's doing. Ang tansya ko po, from the gross, it should be 30%, pero ang actual namin siguro is 5 to 7% lang ho eh. From the gross, yun po ang nakikita kong mga 5 to 7% po. Yun ang hinahandle directly for charity. for charity, for PCSO. And that equates to what amount? For this year, that's about 3.8 billion. 3.8 billion pesos. Yung po bang to qualify for aid or medical assistance or service, meron po bang qualification yan? Sino po ba ang pwedeng makatanggap ng tulong sa PCSO? Well, we have about 75 branches all over the country. Diyan po pinoprocess yung mga, while they do the gaming, they also process the charity. Parang request letter, medical abstract, certificate of indigency, and final billing. Yung po rin sa hospital. Doon sa ibang matters po, similarly, pwede naman po. Pero sabi ko nga, hindi po ito limited sa government hospital. We also help you kahit who nasa private kayo kasi may lugar po na wala namang government hospital. So, it's really for the needy. E nabasa ako article, yung needy at indigent are two different things, pero just the same, they need help. No? So yung may pera, mayaman, hindi na magkukwalify ng paghingi ng tulong sa PCSO. Theoretically, but siyempre kung may certificate of indigency ka, yun ang qualifying. Kasi we want to make it as easy as possible. Anong ako'y nagtatrabaho pa sa Office of the President, naranasan ko yun, no? Dahil marami nga nagpupunta. Humingi ng endorsement na binibigay ko naman. Meron ako hindi kasi makalimutan noon na akala ko nagdoble yung pagbibigay ng endorsement sa PCSO. Eh yung pala, dalawang recipient pala yun. No? Yung isa ay ina, yung isa naman ay nakatatandang kapatid noong nag-solicit ng assistance. And both mother and eldest sister were suffering from end-state renal failure. Kaya kailangan eventually na ibigay naman ng PCSO, no? Kaya testigo ako, no, na talagang yung PCSO tinutupad yung mandato nito to help the needy. Yung sinasabi nating needy, no? At kailangan maunawaan ito ng ating mga mamamayan, ating mga mamayan. Kasi nga minsan maraming intriga, no, na tungkol sa mga ginagawa ng PCSO na hindi naman lubos na nauunawaan ng madla. So siguro pwede na rin tayong dumako doon sa aspeto na tila may mga mga kritisismo o tuligsa na kulang naman o wala namang batayan. No? Baka pwedeng may bahagi sa atin ni GML, no, yung kanilang posisyon tungkol dito at kung paano nila hinaharap, no, itong mga walang batayan na paratang na ito. Well, alam niyo naman po, hindi naman po ako bago sa public service, no? Dati na po akong head ng LRTA, GOCC. Generally, we welcome. Okay po sa amin ito. We welcome this kasi mandato naman po ng ng Kongreso as an oversight, no? So we always prepare for that kasi vigilance, we appreciate that, no? Kailangan talaga bantayan ng taga-gobyerno, kundi, di ba? Kung walang bantay, when the cat is away, the mouse will play. So maganda ho ang konsepto ng vigilance, no? We always welcome that
kailangan talaga, hindi ko sumasama ang loob namin. Kaya lang, it should be factual lang. Factual. Sana wala nang spin. For example, I would say the spin. Kamakailan lang may sinabing 20 nanalo ng jackpot winners in 1 month. So, siyempre, kahit sino, napakagandang story nito. Napakalaking skandalo nito. Naghintay po naman kami, nag-aral kami, nagsaliksik kami dahil sa amin po galing yung data na yun, yung pinagbasihan. Only to find out na wala naman palang ganun jackpot winners. Immediately after that, sabi nila, paano mo ma-assure yung mga tao na wala? I went already in public, sabi ko na meron talaga nananalo ng marami. Sa small tier lang. Kasi marami kaming games May 2D, 3D, may 4D, 6D. Yan po sa mga probinsya, lalo na yung talagang libangan nila. Talagang magtaya ko na magtaya. No? So, it's a normal thing. Kumbaga, and I understand na may misinform yung mga ibang mga mambabatas. No? Kaya lang sana, meron din naman paglilinaw. Kung wala naman talaga, sana bigyan din ng pagkakataong sabihin na wala akong nakita. At saka ultimately, ang relasyon naman po namin sa mga mambabatas, kayo ang gagawa ng batas, kami magpapatupad. Yan po ang pagkakaintindi ko sa trabaho ng pamahalaan, how it works. So, gawa ka ng batas, ng polisiya, ng pangkalahatan, kami po ang magpapatupad noon. Mahirap din naman po na sabihan kami ng mambabatas kung anong gagawin sa paglapag po sa batas yun. The charter states specifically that the board will do the policy, tapos ang management will implement that policy. Dapat po malinaw yun Ang oversight function po ay pagpapabalangkas ng batas na makaka-apekto sa amin. Yun po ang talagang wini-welcome namin. Kami naman po, kung ilang beses naman po kami patawag, pupunta naman po kami. Kaya lang po, ang problema sa ganyan talaga, kung maganda rin sana kung position paper, kasi yung executive time po is very important. Kung makikita niyo po, paano maghanda ang isang agency since hindi alam kung ano pag-uusapan, kailangan handa ka sa lahat at grabe po ang preparation yan. Only to find out, naman pala nilalabas. Pero yung executive time po is very important for us. Lahat po dyan, ayaw mo naman mapahiya. Sabihin, hindi mo alam, ba't hindi kayo handa. Pero we all take that in stride, kasama po yan. Kaya lang, ang sinasabi ko lang, it will take days for a hearing. Lahat kami maghahanda kung anong ilalabas na katanungan doon o inquiry. At by and large, okay lang po. Ako po, willing po akong sumagupa sa kahit na ano. Dahil sabi nga, kung hindi kayo nagsasabi ng totoo, wala kang dapat alalahanin. If you tell the truth, you don't have to memorize anything. Yun lang naman po ang ginagawa ko. Kaya, yung integrity po ng PCSO has always been questioned for, I'm sure, the last 90 years. Pero it has never been proven. Kaya po tumagal ng 90 years ang PCSO. Ang pinangahawakan niya na po, bukod po sa kawang gawa, yung integrity po ng games. We are ISO certified, yung games namin, lahat po ng proseso yan is videotaped. In fact, inaya ko po ang mga senador. Simula pa lang po, sinulatan ko isa-isa. Open po kami sa pagdalaw ninyo, pumunta po kayo, unannounced, pumunta po kayo, dalhin nyo yung expert nyo. Kung di naman kayo makakapunta, lagyan nyo lang ng authorization yung tao ninyo. May pumunta po ba? Wala po. Kaya sana naman mga ganun kung magpupunta sana sila, baka may basihan pa. All it takes is a phone call ng staff nila para mapaliwanag namin yun na hindi po jackpot winning yan. Yan po ay, sabi ko nga, hindi naman lahat ng tao may team May informal sector tayo ng society na walang team. So tinanong, bakit 0-0 ang team ito? Baka ako 0-0 ito. May sektor ng lipunan na wala talagang team. At hindi tax identification number, hindi dapat maging hadlang yun para kumulekta siya at magkaroon ng panalo. Bakit tinatanggap ng biyaya? Siyempre, trabaho ng biyaya at tanggapin yun Pero ang pagkakaiba nun, I think this is important. Final tax na yun. Wala ka nang mababawi kung ikaw ay magdidinak. So, talo yung taxpayer doon kasi ang record ng final tax, wala nang bawian. Alam naman natin yan nasa batas. Kung sumobra yung bayad mo sa kinikita mo, you can get a rebate, tax credit, ganyan, no? So, ganito mga bagay na detalye ng gobyerno na hindi porke hindi naiintindihan, may anomalya na. Alam po natin yan, we've been there for a long time. Yun lang ko sanang bigyan ng
time to explain. Lahat po yan can be explained. Eh. Pero kami naman po, sige lang po, we will try our best to explain. Pero sana lang bigyan sa hearing, sana ho talagang will be heard. Kasi baka mahirap po pag hindi ka ma-heard. Eh. Kaya that's for the issue nung narinig na merong 21 jackpot winners in 1 month. Hanggang ngayon, wala pa pong resolution yan. Meron ba? Wala. Kami ang position namin, there's no such thing in the jackpot. Pero kung yung local games, more than 20 pa nga po. Eh. Dahil sa probinsya po, malayo po yung branch namin. 10,000 and above. You'll have to go to the, most likely, Kapitolyo yung ano namin. Kung nasa bayan ka na malayo, pupunta ka ba if you'll just collect 15,000 or 12,000? Ang practice, yung pinagkakatiwalaan nilang ahente ng outlet ng Lotto, uy, paki naman, every week kayong pupunta dyan eh. Paki na lang. So who bears the tax? Siyempre, you may ticket. Kaya nga sabi ko, the claimant is the winner theoretically. Pero hindi yan nangyayari in practice kasi mayroon nga nakikipasabay eh. Kaya nga po gusto namin ng iloto na eh, para wala na hong ganun eh. Yun ho yung technology will say us here. Tapos, yun nga ang practice. All they have to do is really ask us. Kung nagtanong, bakit ang dami ito? Ito ba yung, ano ba to? Sasabihin namin, practice ho na, ayan, mga lawyers kayo, bearer instrument. Tutuloy ako ng bearer instrument eh. Kung sino may hawak niyan, pwede niyang ipalit yan. Because it doesn't bear any information, walang pangalan, walang address. So, kung sino may hawak niyan, kanya yan. And she is supposedly the winner. Supposedly, but in practice, hindi necessary ni siya ang winner. And again, sa jackpot, hindi ko po makita mangyayari yun. Kasi if you're getting 10 million, kanina mo papagkatiwala mo, siya na may-ari nun, topo-topo na yun. These things, ganyan gumalaw yung gobyerno. May dynamics po na we just have to understand it, which we will, sans any malice. Kaya pakinggan mo eh. Kaya nga may hearing. Pero, sabi mo nga, if may iba nang, you look at it from a different lens, ibang pananaw mo, iba talaga makikita mo, no? So, yan ho kami. Then, let me go to yung bago na may nag-invest ng 90 million daw. For the record, we do not accept any investment po. Mali po yan. That is wrong. Very, very wrong. Kung bawal po mag-invest sa PCSO, this is the government corporation, no? So, you cannot invest in PCSO. So, what is it then? Well, we only accept bets. So, bets, yun ho ang hinahabol namin, no? May allegation ng may rigging. At yung 90 million daw, ni-rig, tinaas yung presyo. Again, if we can rig the game, it will only take 20 pesos po to win. Hindi na po 90 million. So, medyo ganun ho ang tingin ko na hindi naman ito tatayo ng logic. Although, it's really good for headlines. I must admit that, no? Pero kailangan po makita natin to go beyond the headlines, clickbait, no? Kailangan po, we have to go beyond that. At kami naman po, ay wala naman kami choice but to explain it, eh. Ganun naman po, eh. So, nagbabayad pa rin ang PCSO ng buwis sa gobyerno. And yet, ang primary fundraising agency ng gobyerno for charity is PCSO. bakit ba pinagbabayad kayo ng buwis? Samantalang ang inyong mandato ay mamigay nga at tumulong sa kawang gawa. Hindi mula sa kaliwang bulsa, ilalagay mo pa sa kanang bulsa, binawasan mo pa yung pangbigay sa kawang gawa. Ang daming nangangailangan ng tulong. Ano kaya ang pwedeng gawin para sa ganun yung doc stamps na sinasabi mo na binabayaran pa ng PCSO. Mhm. Bakit hindi naman ito i-charge na lang sa mananaya? Ano yung practical na dahilan kung bakit kung yung mananaya pa ang magbabayad nun, kakaunti kaya ang tataya kasi ang laking magbabayad pa siya ng doc stamps. Simulan ko lang po na I'm sure nung binalangkas po yung charter ng PCSO, hindi ho inisip yan na magbabayad ng batas. Sigurado po ako dyan. Ngayon, bakit nga ba hindi ipasa sa tao? Nung ginawa po nila yan, nung train law po yan
nag-drop talaga ang sale ng PCSO. Talaga pong bumagsak. So, okay, let's absorb it. Yun ang naging policy. Bumalik naman, no? Meron pong move ngayon that was filed in the House na nasa Senate na po ngayon, yung Passive Income Financial Intermediary Taxation Act. Marami pong palaman doon, pero ang isang ang importante sa amin doon, ibababa na po yung doc stamps for what it was before train law. 10% po. Malaking bagay po sa amin. Before the train law. Before the train law. Malaking bagay po sa PCSO niyan. Ang projection can give us about 3 to 4 billion. No? Additional. Malaking bagay po yan. Yun po yung sinasabi ko, this is the time na iangat na namin yung minimum namin na ayuda. Yan ho ang inaasahan namin. And we hope we can have that sa pagpas ng batas na yan. So, since a revenue measure nanggaling sa House, pero nasa Senate, nasa Senate na, sa palagay nyo, maipapasa rin ito ng Senado? Sinong humahawak na committee? Ang Ways and Means po, si Senator Win Gatchalian po, ang may hawak. Wala pa hong resulta? Wala pa po, ongoing naman. We heard ng mga June, July daw baka meron na. Okay. Sana po, sama-sama tayong manalaman para po. Yung nabanggit nyo ng ambulansya, para konkreto, there are 1,494 more or less municipalities all over the country. In 2023, nabigyan nyo na yung bawat isa na yun. This year po, mabibigyan namin lahat. Dahil 2024. we had almost for this year, we're projecting, meron na kaming 225, parating na yung this quarter yung 378, so ilan na yun, then, and 1,000 coming, another 1,000 coming. So, by first quarter of 2025, kuha ho namin lahat yun. Okay. And then we'll order another one. Ganun din po ang gagawin namin. Maganda po talaga yan. Sa nakita namin, yan po ang... So, magkakaroon ng dalawang ambulansya Yan po ang aming... ang bawat bayan, regardless of class of municipality. Well, we will prioritize siyempre mahirap. Dahil yung yun ang ibang una. syudad po, kaya pa nga mag-donate sa amin. Hindi, yung cities, mga 145 yun eh. Hindi nyo na isinasama yun. Sinasama rin po, Cities. pero in the scheme of things, medyo sinuhuli na muna namin sila. Yung mga municipalities. Yun ang inuuli namin. Yung hindi pa ho nakakatigil ng ambulansya. And you can double that in 2025. Yes. The rate is going... At least dalawa. Bawat munisipyo. Na-free up namin yung charity nung naghapit kami sa OPEX and sa Kailangan talaga medyo. So, instead of burdening the charity fund ko, nalilimit ka kasi bayad ka ng buwis. Ngayon, na-free up yun ang gagamitin namin. Pwede naman po. Okay. Kung yung doc stamps from 20% i-reduce to 10% na ang babayaran ng PCSO, then 10% ang matitipid, no? And that's about 3.5 to 4 billion pesos. Opo. Pero makikinabang din po dyan ang universal healthcare. Dahil tataas. Kasi tataas din. Yung mga yung mga institutional na tinutulungan nyo, tataas din. Pero angat din naman yung direct charity work na binibigay ng PCSO. And that's ang tansya po mga ganun, mga 3 to 5 siguro. Diba? Yun ang maiiwan sa inyo. For charity. For charity. For charity. Hindi lang ako yung maraming matutulungan. Opo. Kasi po nga, yung nabibigay na 5,000 na lang po. Yan po ang medyo nakakalungkot. Mahirap na. Wala na hong, lahat ng hospital ngayon, puro 1 million na. Sa experience ko ho, na pinipirmahan. Lagi yung 1 million na. So, hardly a dent. Sige, patulungan na lang. Yung talagang, yung gone are the days ng araw nung wala pang train doon na wipe out ang hospital. Okay. Hindi mo kailangan ng kakilala. Walk-in. Okay. Huling tanong na lang. Ano na yung status ng investigation na ginagawa ng Senado na isang committee doon tungkol dito sa mga allegations na narinig at nalathala sa media? Well, wala pa naman po. So, we'll wait for the next invitation. Meron mong executive session ako narinig na yung BIR. Sila ho yun. We will not. Ako, yung matter BIR. principal, ayoko mag-executive session. Mag-iisipan pa ako doon. Okay. All right. So, maybe we can already ask members. We'd like to invite the members of media. Pwede po kayong magkain ng inyong mga katanungan.
Just approach the mic and identify yourself and your organization. GML is ready for your questions. Go ahead, please. Hello. Good morning po, GM Mel Robles. Aware po kayo sa nakaraang pong prayer rally ng SMNI kung saan po dumalo po rito si Sandra Cam. Meron pong marami po pasaring sa inyo. Ano po ang aksyon o opinion nyo sa mga binanggit po ng Sandra Cam po dito? Kabilang na rin po yung pagboboykot na pagtaya sa loto. At yung ano po na yung daw pong machine na ginagamit sa loto ay may kaugnayan daw po sa kaanak ng ating asawa ng ating mahal na Pangulo, BBM. Alam mo, ang dami mo nagsabi sa akin. File nyo ng kaso, no? Ako hindi na ho siguro. Let the record speak for itself, no? Nung time nila, ang rating po nila sa Governance Commission on GOCCs, if they even know that, is only 50%. Kami po ngayon, ang ranking namin, ang rating na nakuha namin, 92.3% and awarded as the most improved GOCC. Ito ang numbers. Okay. Sabi ko nga, ba't natin papatulan yun? Ang ating scorecard is much, much higher. Hindi ho kaya ng ilang talumpati yan. Totoo pong figures yan. No? Kumbaga sa mag-aaral, honor student ho kami. Ang nakakantsaw sa amin, hindi taga-ropor eh. Hindi nga ropor yung tabi ng basura, hindi eh. Taga ron sa guidance office lagi. Nakikita niyo ho yung disparity. I cannot expound more than yung talagang nandiyan dyan eh. She has no right. Alam niya yan. They can see the COA disallowances. Makikita nila lahat yan. Alam nila yan. So, ako, kung pang-rally lang naman, bahala na sila. But our record is very, very clear. No? Even in terms of earnings, no? Lahat yan, data po yan. Kung papat, if we throw stones at every dog that barks at us, we will never get to where we're going. So ako, sige lang, they can do their worst. We'll just do our best. Magtanong lang po. Meron daw po siya mga ilalabas na mga ebidensya na humahamon po sa inyo na magharap po kayo. Kayo po ay, ano po ang opinion dito? Yung pagharap baka hindi na ako. No. Pero maganda kung may ebidensya talaga. Yun naman talaga ang maganda kung may ebidensya eh. Di ba? Yun maganda yung kung may ebidensya. No. Pero kung haharap sa kanya, hanap silang kaharap niya. Hindi ko ako. O pwede naman siya mag-file ng case eh. Wala naman yung problema. Tandaan nyo, pag kayo pumasok sa public service, fair game talaga. Wala ho kayo pwedeng pigilin o ano. Actually, dapat mauna yung filing bago kwento eh. Diba? Sige na, gawin mo na. Di ba? Kaya, alam ko naman, pampahaba ng storya niya. So, gawin niya lang. We're ready for it. Thank you po, GM. Okay. Yes. Please identify yourself. Good morning po, GM, Secretary Sunny, Secretary Joey. Ako po si Gina Mape na DWWW774. Pasensya na po, pero humihingi po ng panawagan. May panawagan po na i-boycott daw ang loto na alam naman po natin parang mahirap yata gawin. Yung po, reaction nyo lang po doon sa panawagan na yun ni Sandra Cam. Dahil nga raw po, may pandalaya nga raw po doon sa loto block. Yung panawagan niya mag-boycott, kanyang panawagan yun eh. Pero yung pandaraya, ay kailangan patunayan ho yan. Yan ho, hindi ho makukuha yan kahit director ka eh. And for somebody who's been there, alam nila kung ano yung features ng game, no? Yung bago hong PLS, sila rin nagpirma niyan, yung Philippine Lottery. It's very strict po. Mahirap po, and I will even say it's impossible to rig that game. If they can show it to us, then I will resign kung makita nila paano i-rig yan. Yan po ang akin. If they can rig it, I have no business being there. Thank you, GM.
Thank you po. Welcome. Anyone else? Yeah. Good morning, GM. Si Angel Togado po sa People's Journal. Yung tungkol sa allegations about PCSO, naalala ko ng panahon ni Cory Aquino, the late NBI Director Alfredo Lim was tasked to investigate. Pagkatapos, nagkaroon ng lotto draw and Lim picked the winning numbers at siya mismo nanalo ng jackpot. But after that, there was walang alarm na dinadaya. Ngayon, itong nangyayari sa Senate, investigation, does it affect the patronage of Lotto? And ano bang ginagawa niya to debunk all these allegations? Meron ba kayong plano na i-intensify ang information campaign ng PCSO para mag-debunk itong ano? Kasi kung papabayaan nyo yung allegations, tapos antayin nyo yung, si Senator Tulfo, hindi naman marunong mag-apologize yan. Kung papabayaan nyo ng mga allegations without clear-cut conclusions, sa mind ng ordinary better, talagang mag-i-stick yun. And secondly, sige, ayun lang po muna, sir. Ako naman po, there is always a sensitivity dyan. Ang problema, pag hindi na-prove, I don't know, it works both ways po yan. Tatamaan din yung source. And then, maybe magkakadrop yan, pero babalik po yan. Kasi kung hindi nga po ma-prove, isa lang po ang driving ng lotto jackpot po. Sa napatunayan po namin, kahit po sabihin natin na kami nga po merong Kinoy na slogan for selling, sa bawat taya may kawang gawa. Yan po ang totoo. Pero it doesn't drive them to bet. Because of that, alam natin yun. Parang sila na lang, pag hindi nanalo, at least nakatulong ako. Pero for them to bet, they really go for the jackpot, no? So, pwede may mag-campaign yan. Pag naging successful yan, tatanong, saan natin ituturo yung mga nangihingi ng tulong? Saan natin ituturo yan, no? Pero again, kung anong ginagawa namin, you just have to do what we have to do. Because yung nag-a-allege, yung nag-aakusa ho, ang kailangan magpatunay, hindi pa po kami patutunayan. ISO po ang standard ng aming gaming, no? Ang pro service provider namin si GLI certified, no? May WLA pa yata, no? So these are very high standards. At through the years, lagi naman po may allegation ng ganyan Again, wala pong napatunayan. And now, I'm standing by my offer. Kung meron pong kaya mag-rig niyan, I'm out. Sigurado po ako. Pero sa sinasabi ko ngayon, wala po ako makita na even to suspect na meron hong nangyayari. Kaya nga, open ho invitation namin Open ho. In fact, daming tao ho sa door na kinukuha namin. May COA, may private sector na pumupunta para ho talaga panoorin yan. Hindi po madali mag-rig yan. Baka sabihin mo kung manual pang dinudukot yan Hindi na po mechanical na po ito full view of the cameras. Hindi po lahat, kahit po yung pre-draw na yan, tinitimbang po isa-isa yan Kasi sabi nila, paglagyan mo lang ng colorless na, kunyari, Utex o ano ba, bumibigat daw ho. Kaya tinitimbang po yan. Napakahigpit po. In all this pre-draw preparation, naka-video cam po yan. And ready, kung hihingi nila, kailangan lang naman makita nila saan dyan ang dayaan. Kasi kung hindi maipakita yon, anong basis ho nun? At okay lang ho maghinala, natural ho yan Pero pag nag-allege naman, kailangan naman ho merong pinanggagalingan. Hindi ho porque malaki tumama may krimen na ho. Kasi parang gano'n, we intentionally increased the bets last December precisely to encourage people to bet more kasi maraming perang tao ng Pasko Yan po, kung kayo marunong mag-market, tingnan nyo ang mood ng tao, maraming pera yan So higupin natin, which we did. We put out about 1.5 billion in prices, bumalik po lahat, and in 30 days we made 800 million. In 30 days. Sagot ko sa akin ng isa, wow. Hindi ho wow yun, that is a feat that has never been done. No, 800 million siguro. Huwag illegal ka, makukuha mo yun. Pero for 30 days, I think that should be the standard. Nung ginawa namin yun, na-excite ang market, we tripled the bets per day,
kumita pa kami. Balik po yun. Saan po galing yun? Sa price fund reserve. Kasi po, nakita namin, babalik lang pala sa gobyerno yun as dividend. And when it's a price fund reserve, gagamitin yan para sa tao din, which we did. And it generated more taxes even, more taxes. Dahil siyempre, mayroon kang doc stamps, mayroon kang price on winning. Dala-dala mo yun. Bayad sa pasok, bayad sa labas yun eh. Sa gobyerno. So, it was very successful. If only it will be measured on its merits objectively, napakaganda po ng ginawa namin. Yan po. Kaya lang, siyempre, sabi nga, it depends on the lens you will be using. Ano titignan mo? Na hanggang ngayon, wala pa naman pong naipapakita. Kaya, ano po ang ano namin para, of course, continuous po akong magsasalita sa ganito, pero hindi na po ako makikipagbardagulan sa kung kanino. If you have the facts, then we will fight it with facts. Ano ang gagawin? We'll be selective sa aking pupuntahan. Kung gusto makinig po, pwede po akong pumunta. Kung hindi naman ho makikinig, sasayahin ko lang po ang oras ko. And we always have that in our website. Lagi pong nakalagay dyan yung nananalo. Kahit po kung saan tumama eh. Kaya which leads me, importante po mag-iloto eh. Kasi pati kung sino nanalo, malalaman eh. Of course, we'll not publicize no? Pero kami mismo, since registered ka, malalaman mo eh. Right now, kung sino may ticket, siya ang ano eh. Siya ang winner eh. Ganun talaga ho eh. Pero kaya we really have to go. Anong kaibahan nun, GM? Anong kaibahan ng iloto dun sa present system? The same game, but different payment platform. Doon ka na sa wallet mo eh. Pero the same draw rin yun. Kaya lang dito, tataya ka na from your mobile app. Okay. Yan. Are you already going to implement it? We are on a trial run po until June or July yata. Naka-trial run na po. Pero pwede na po tumaya ngayon. Pero, Follow-up. Last question about STL and illegal gambling. I remember making a column in 2016 that because STL was created to counter illegal gambling, especially betting. I remember going across reports, although unverified, that government or PCSO was losing as much as 50 billion a year. Ngayon, kung ang gross sales ng loto ay 60 billion, so halos kanya lang hindi verified yung 50 billion, but still, it's quite a big sum. Ano ba yung status ng STL at saka yung wetting ngayon? Naka-counter ba talaga? Manghirap po talaga sabihin ko naka-counter. Pero one thing, ang sigurado, we got additional revenue. Ang sharing siguro almost 50-50. Almost siguro maybe 40 sa STL. Yan po pinakamahirap kong trabaho, STL. Pero to discourage, kasi yung personnel ng illegal gambling, halos parehas personnel din ng loto. Nagpapalit lang sila ng pero pareho. Hindi. Wala pa naman ho kaming official na report na ganyan. Kasi ang risk mo pag nag-illegal ka, talagang susuki ka ng pulis. Kawawa ka sa pulis talaga. You know, while hindi ka nagbabayad sa PCSO at saka sa BIR, iba naman ang manghuhuli sa'yo. So gagawin kang suki, hulihin ka dyan. Yun naman ang downside doon. No? So sa experience ko naman, lalo na yung mga nauna, kasi mga 18 years na yata, 19 years, they prefer to go legal kasi kahit yung pera nila, maibabangko mo na, no, yung hirap ng mga hindi nagliligal, wala kang basis. So for convenience, saka siguro as they age, nakita nila na mas mabuti na mag-legal. Yun ang experience ko. Sasabihin ko yung illegal, ang hirap ko talaga niyan. Lalo, wala din naman kami police power. It's really up to the police panghuli niyan, no? Pero ang ginagawa nga namin, encourage na mag-legal yung mga tao. Kasi parang ano yan, kahit yung neighborhood na lang. Ang bola, wala silang problema. Bola namin ang gagamitin. Di ba? Yung draw na, wala na silang bayad sa draw eh. Lalo na ngayon, meron silang handheld, merong messenger group na lang, sila-sila na lang. Napakahirap po talaga. Which is yung plea ko naman sana sa Kongreso, sana ho tibayan yung ating batas dito sa illegal gambling. Sana ho matulungan tayo. For example, hindi naman ho ubra yan kung walang payment gateway na papatol sa illegal gambling eh. Kunyari, sabihin ni Gcash, ni Paymaya, and all these others, pag may nag-illegal gambling lumusot sa inyo, damay kayo. Sana ganon. Kasi right now, napakaluwag ng batas eh. Hindi sumabay.
Actually, hindi na na-envision yung illegal gambling via digital eh. Hindi na naisip yun. Kaya kailangan sumabay. Parang karakus pa rin ang nasa isip nung ginawa yung batas eh. Okay, thank you, Jim. Sir GM, isa na lang po. Yung pong panawagan ni Sandra Cam na i-boycott ang loto, naka-apekto po ba to sa mga mananaya? Yung pong base po doon sa inyong mga nakikitang listo po ng mga bumibili ng loto ticket. Hindi naman po, hindi po namin nakikita yan. Talagang jackpot legal. Pag malaking jackpot, malakas pa. Pa rin. So walang epekto po, GM. Wala naman. Thank you po. Yung GM, yung mga nanalo, sabihin mo ng jackpot, meron bang regulasyon na kinakailangan i-publicize ninyo yung mga pangalan ng mga nananalo? On the contrary po, bawal po i-publish, may privacy ho yan, data privacy and everything. But, we make sure na kunan po yung litrato, kaya ngayon sabi na bakit nyo pa in-edit yung ano. But notwithstanding yung pangit na editing, which I admit, request ko kasi rin na huwag makilala. Kasi alam niyo naman, noong 2002, may pinatay talaga na winner. So, Ano yung danger? Anong danger, GM, kapag pinapublicize yung nanalo ng jackpot, halimbawa? Ano yung downside? Ano yung upside? Meron bang upside? Puro downside. Kahit na ako sa ibang bansa, they seek the consent ng nanalo kung gusto niyo i-publicize. Kasi bukod doon sa mga sandamakmak na balato na abutin mo, meron ko talaga yung safety, lalo sa atin. Nakita na natin nga yung case nung... May namatay na ba? May pinatay ko dahil dyan. In 2002 po. Ano yun? Ini-extort? Hold up po. Hold up? Hold up talaga. Kasi nakita na sa lifestyle niya, iba-iba na. Yun ang downside. Yung downside mo lang. So, it's a safety issue sa atin. But is there a specific rule on this matter? Ako tingin ko po yung privacy ng Yung privacy. yun ho ang nakikita ko. Pero more than that, the safety. Pero nagsupina po ang Senate sa amin, binigay po namin sa kanila. Okay. Alright. Any other question? Dagdag ko lang po, itakil ko lang po sa usapin ng gambling. Nagkaroon po ng hearing na kamakailan po kay Bato de la Rosa at sa ilang pong mga official general tungkol po sa gambling na may mga grupo po na gusto mag-legalize ng illegal gambling like yung perya. Ano po yung opinion nyo rito na gusto nilang i-legalize pero nagkakaroon sila ng problema dahil nga may mga hulihan dahil hindi sila makapag-operate dahil may mga game of chance sila na laro na katulad ng mga color game, mga ganun po. Yung peryahan ng bayan po ay illegal. Rule na po yan sa mga kaso nila. Nag-joint venture yan una with PCSO on the trial, hindi sila nakabayad. So, wala na hong relationship ang PCSO dyan. Yan po ay illegal. Ngayon, kung gusto na mag-legalize, I think may prangkisa yata sila kukunin sa Kongreso dyan eh. So, hindi ho kami, number one, PCSO is not allowed to do joint venture according to the Kilos Bayan ruling. Hindi ho kami pwede, we always own the game. Dapat amin ho yung laro. Hindi kami pwede mag-joint venture. Now, kung merong gusto, they can go to PAGCOR kasi mas PAGCOR, nagli-lisensya yan eh. Kami hindi ho kami nagli-lisensya eh. You know, ang distinct namin with PAGCOR, they can give out licenses. Kami ho hindi pwede. We should own the game based on the Kilos Bayan ruling. Na hindi kami pwede mag-joint venture. Dapat kami lang. Kaya po lahat ng nakikita niyong outlet, they are our agents, including STL. Sila po ay ahente namin, kaya hindi na sila require kumuha ng licenses or any exempted sila from that kasi they are mere agents of PCSO. So kung gusto na maging agent, pwede ho, pero yung new game, they'll have to go through a process na amin po yung game. Okay, thank you po, GM. Okay. So, balikan natin yung tanong, ipapublicize ba o hindi? Kung may consent yung winner, okay lang yun. Kung may consent ho, siguro. Kung gusto niya pa. Kung gusto niya ho. Actually, meron hong punta sa amin, 12 billion recently. Sabi ko, biniro ko, may nanalo pala dyan. Hindi ho, agitated siya. Hindi ho, ako ho, magpapatotoo may nanalo. Kasama niya anak niya. So, sige, bibiro na ako ng waiver. No? Nung nakalma-kalma na siya,
Baka ako mapahamak ako. Sabi sa inyo. Nung pinabibir malalaki ng waiver. Kasi gusto niya Sa arawang buhay na patotoo. Sige, pagbigyan. Nung pabibir may namin, ayaw no? Ayaw na. Okay. Any other question? Yes, Hero. Mr. Bayan Hinito. I am Bayani dito, sir. Kapitbahay ko yung doon kami sa area in Santa Cruz. The question is, as member of the Kapihan ng social media, besides doing a lot of public services sa atin, sa bansa natin, what else you can do in fighting the illegal gambling in the Philippines to at least to promote, or what strategy you can help the government? Well, recently po, we filed a case sa Mandaluyong, umakyat na ho sa korte on illegal lotto. Meron po kasi nagloloto illegally. They get bets, no? 2 companies yata yung pinailan namin. So, pa na po. I think this is a good example that we are serious in protecting PCSO. So, hindi lang kami magre-reklamo about illegal gambling. We will really walk the talk, so to speak. Idemanda po natin yung mga yan. Kasi yung na-discover namin, for a little over a year that they were operating, they had a sale of 4.7 billion. Ganun ho yun. Kaya staggering ang data po namin came from Paymaya. Sila po ang nag-reveal ng sales na gano'n. So, I think, dapat naman merong umaksyon tungkol dyan. Although it's very risky on my safety. No? Kailangan ho gawin yun. Kasi hindi mo malaman kung anong, with that amount, no, alam naman natin dito sa atin. But I think it has to be done. At least, merong government agency na seryosohin naman yung illegal gambling. With the proliferation of illegal gambling, alam nyo ba na conviction rate niya napakaliit? And I'm sure you know that. Mas marami pa raw convicted sa anti-trafficking kaysa sa illegal gambling. And sabihin, hindi natin siniseryoso ang illegal gambling. No? So sabi ko nga, illegal gambling is the gateway crime pag pinabayaan natin. Sunod-sunod na yan. So sabihin, victimless crime. And then you would, from illegal gambling, most likely, ang cycle yan, they would go to illegal drugs. No? And kung sanay ka na, desensitized ka na doing illegal, then you will go for assassinations. Kasi pare-pareho na lang So nag-graduate ka na hanggang sa baka Al Capone ka na, or ano ba yun? Yung drug lord na malaki na sa South America. So, I think we have to nip it in the bud. Ang illegal po ay illegal. So, we have to have that consciousness. Basta illegal. So, regardless kung victimless, well, actually, sabi ko nga the first victim of an illegal act or illegal activity yung magpapatupad pag hindi siya umaksyon. Naging biktima na siya kagad. So, I don't believe there is such thing as victimless crime to begin with. Pero, yan po ang ginagawa natin. Kung may chance po, we will file cases, we will gather information kung sa mga locality saan po, and then we report it. Kami po humihingi ng tulong lagi sa PNP kung merong mga activities ng illegal gambling affecting the legal agents namin. Thank you very much. Thank you very much. Yes. Hi, GM. Good morning po. Eman Motega po from DCXL News. Sir, tanong ko lang po, sa kabila po ng isyong kinakaharap ngayon, kamusta po yung status ng mga mananaya sa loto? Ito po ba'y bumaba o tumaas po? As I've said, it will all depend on the jackpot. Like, if you compare it to December, siyempre, mababa yun dahil grabe naman yung jackpot namin na linagay doon. So, I don't think it has anything to do with all the controversies kasi most likely yung mananaya, for the longest time, tinataya niya na yung pera niya So yung tiwala niya is on the integrity of that. So nakikita namin, hindi naman nagbabago yan. In fact, pag malalaking jackpot, talagang tataas. So it's really jackpot driven. Sir, follow-up question po. How would you compare po yung e-lotto sa mga lotto outlet? Ano po ba mas marami tumataya sa mga lotto outlet o sa e-lotto po? Ano pa rin yung stand-alone na traditional pa rin. Yung pa rin. I think merong tao sa hawak na ticket May affinity ang tao sa hard copy. Sa ngayon At saka test 12 pa lang, so malayo pa.
Malayo pa ang ano nun. So siguro, sa KYC namin, mahirap kasi. Mano-mano talaga eh. May nagreklamo ka sa akin, 1 week para ma-KYC ako. Eh sabi ko, manual kasi, pasensya na eh. Kasi hawakan mo yung ID mo, sa selfie mo, gano'n. Then, yung processing would be manual. So sabi ko nga, hopefully, gumanda rin ang last time ng pandemic, nag-shutdown talaga ang PCSO dahil there is no other alternative eh. Wala eh, kung ano, shutdown. So, natigil po ang operation. So, nawalan ng pondong pang ano. So, kailangan may options tayo. That is part of, I think, of good management practices. Na may option tayo lagi. Hindi tayo masisiro kung may mangyari. Plus, I think, yung 6,500 lang ang aming traditional outlets, which is very minuscule yan compared. I think makakatulong talaga yan kung merong option silang tumaya or tumulong. Lalo lang, ano. How about sir, yung iba mga lotto outlet o yung mga lotto agent po na napasa rin kanila mga lotto outlets sir, nag-reach out na po ba sila sa inyo sir na kung gusto nila mag-open ulit or hindi na po? Meron po mga ganyan. Ang problema po talaga, dumating po yung decision na for implementation na when I came. I agree, dapat po hindi 6,500 yan. At least tingin ko 11,000. We're doing something about it. Huwag po kayo mag-alala. Within the year, may plano kami mag-roll out. We're just fixing the legal, alam niyo naman, the legal setup. Kasi hindi po, pag-handle ng pera, hindi po madali. So, probably within the year, meron po kami sagot sa mga nawalan po. At we plan to make it even bigger. Kung mapansin nyo sa US, tabi-tabi yan eh. Di ba? Tabi-tabi. So, it will, again, improve the and maging accessible sa tao. Ang problema po namin sa tingin ko is the accessibility. Layo-layo po, ang layo. Sambayan, dalawa lang ang outlet. No? So, we're trying to address that. Huwag po kayo mag-alala. We will address that. Thank you po sir. Magandang umaga po. Okay, we'll allow forward. Can we have just two more questions? Again, please. Magandang umaga po, GM, Senator, Secretary Michael Rogas po from yung GM, yung bang naging issue tungkol dati sa pag-i-edit ng mukha ng mga nanalo? Nabago na po ba ito ang proseso ngayon mula po sa PCSO? Paano na po yung ginagawa po ninyo ngayon na pagbibigay ng premyo doon po sa mga jackpot winner? Well, blur na lang yan. Bibigyan ng jacket, bibigyan ng cap, nakamask. Ganyan. So, wala naman. Yung kung meron mang editing doon, i-blur na lang. Kasi importante yung nagreklamo eh, kasi favorite clothes niya yun, yung suit niya. So, madaling nakilala eh. Yung mga practical, kaya kami, lagyan ng jacket, cap, kung comfortable na siya, we will do that. Kasi laging bahala siya sa yung mask, sombrero, jacket, ganyan. Yun ang blur na lang yung mukha. Kasi, sa totoo lang, I don't see any reason bakit may approve dun sa pangit na editing. Pangit talaga, pero hindi naman pagandahan ng editing hujit. Yan ay para i-conceal ang identity. Mas nakakatawa pa nga ako sa ibang bansa. Naka-base mascot pa eh. Nagsusot ng mascot talaga. Medyo tingin ko naman, hindi naman dignifying, no? But sinabi ko, sige, hindi tayo mag-e-edit ng ganong klase. Papalit. Kasi naman doon, pinalitan pati dabit eh. Kasi request niya eh. So, talagang it's a bad editing, but it has served its purpose of concealing the identity. Naging viral pa nga yung bibigay ng cheque. Kung ano na gumamit na produkto, binibigay ng produkto nila. That is at least good pa rin yun because they're being aware of the lottery, no? Pero I think there should not be an issue about concealing the identity. Again, difference ng lens eh. Ang ginawa yun para i-conceal yung identity, which is the objective, which worked. Pero nga, pangit ang editing. Yun lang naman. Kasi ho, nagkaroon duda na bakit daw kinakailang i-edit. Coming from one of the senator of the Philippines, GM. Hindi ko naman makita yung basihan nun eh. In-admit na nga namin. Yes, pero sa editing. Yes, it's a poor editing. What else can we do? Diba? It's an edited picture to conceal the identity. Ayan, pag iba na yung understanding, wala na ho kami magagawa ron. Pero totoong tao po yan. In fact, we submitted the names already. Pwede na. Siyempre, pero that's up to them. No?
So, yan naman po lahat ay under COA, scrutiny ng COA. Sa totoo lang, kung alam nyo na sa gobyerno ko, hindi kayo lulusot sa COA. Kung gaano kahigpit po ang COA. Alright, thank you so much for GM. Okay, we'll entertain just one last question. Kung wala na, then can you address the public since you want to emphasize GM with regard to the integrity of the Lotto? What assurance can you give to the public so that you can present your case also in the face of these allegations made by some individuals? The floor, you have the floor, Jem. Po, ang PCSO po ay magdiriwang ng 70 taon ng kanyang pagkakatatag. Sa lahat po ng panahon ito, kami po ay nakilala sa pagpabibigay ng kawang gawa sa lahat po ng sektor at minsan po ay hindi nabahiran ang integridad dito. Dahil naman po talagang yun ang aming sinasandigan, no? At patunay ang patuloy na pagtangkilik ng ating mga kababayan. If it were a matter of kami, we still maintain that our processes are secured and safe na kailangan na hanggang ngayon nga pinagkakatiwalaan. Ngayon, kung ang problema naman ay comprehension, that's beyond us. No? Hindi mo namin mababago ang interpretasyon ng ibang tao. But ang tanging I stand on solid ground and on the factual basis na, and even invite them, lahat ng critics po namin, tignan po, open po yan, no? Para sa lahat at inspeksyonin. Hindi po kailangan ng prior notice, no? At willing po kami lahat-lahat. Katunayan yan, pupunta po kami sa mga hearings na patawag, no? So, again, we will cooperate. Wala akong problema dyan. Bigyan lang kami ng chance to be heard. Yan lang naman sa amin. At higit sa lahat, ang PCSO po ay tutulong. Hindi po kami umuurong sa pagtulong kahit ho sa base. Sir kayo, tutulungan namin kayo. Magandang umaga po. Thank you very much, GM. Let's give GM Mel Robles a big round of applause. I just want, if I may, no, gusto ko lang pong i-emphasize no, that the PCSO has performed its mandate in a responsible manner. No? At yan naman po ay ina-endorse, no, not by itself, no, but by the Governance Commission for Government-Owned and Controlled Corporations. Yung pong GCG ay may mandato sa batas na i-monitor at i-evaluate ang performance ng lahat ng mga government-owned and controlled corporations. And for the year 2022, the PCSO obtained a rating of 92.3%. And it was adjudged as the most improved nung nakaraan po, doon sa nakaraang pamamahala, bago pa po umupo si GM Mel Robles, ang rating po niyan ay 56%. From 56 to 92%. Most improved GOCC. At wala po yung, siguro may dadagdag ko na rin, wala namang, walang COA disallowances or maybe things, no? Kaya po dapat talagang bigyan natin ng suporta ang isang ahensya ng pamahalaan na ginagawa ang tungkulin nito sa pinakamahusay na paraan. Yan po ang aking masasabi tungkol sa PCSO. Well, once again, thank you very much, GM Mel Robles. Maraming salamat po, sir. Okay. Announcement next, the Kapihan next, because Wednesday baka mag-uwian na yung mga tao. But we will have the president of Pag-ibig Fund, Acosta, President Acosta. We also invited the secretary of the DSUD and also the head of SHAPSI and the head of CREBA.
So we will have an interesting discussion on housing. Are we meeting the targets for this year and before in the next 5 years or 4 years? How do we address the housing needs of the underprivileged and homeless citizens, or housing for the poor? So that will be an interesting topic next Tuesday. I hope you will be around once again to be at the Kapihan sa Manila Hotel. Maraming salamat po sa inyong lahat. I'd like to present some token of our appreciation to GM Robles. Palakpakan po natin, pasalamatan natin siya.